Nagrambol ang dalawang grupo ng LGBTQIA+ sa Talisay City, Cebu. Mga sangkot sa gulo, ipinatawag na ng Talisay City LGU. Ang detalye sa ulat ni Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa video na kuha ng isang netizen na ginamit ng Talisay City LGU sa kanilang investigasyon, makikita ang tensyon sa dalawang grupo. Nakuha ng video ang rambol na nangyari umaga noong linggo. Sa video makikita ang isang tao na pinagtutulungang sabunutan at pagsusuntukin. Nagkarating sa atensyon ng Talisay City LGU ang nasabing gulo kaya agad na ipinag-utos ni Mayor Samsam Gulyas na imbestigahan ang insidente. Ipinapatawag ng alkalde ang mga sangkot sa gulo. The first option would be to call both parties to settle it amicably. Because if it can be settled amicably, then we're putting a period on that incident already. Ayon sa inisyal na impormasyon na nakuha ng lokal na pamahalaan, nakainom ang masangkot sa gulo. Inaalam pa kung ano ang pinagmulan ng nasabing away. Kahit pa man sa insidente nilinaw ng alkalde na naging matiwasay at mapayapa sa kabuuan ang pagdiriwang ng kapistahan ni Santa Teresa nitong weekend. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Alan Domingo nagbabalita para sa GMA Integrated News.